Shake ng mga doon. Sorry, buti lang makagat. Sumakay ka. It's been a while since the last time I saw you get drunk. Alright, that's great. Greg, I'm leaving for Paris. Leaving Paris? Baka naman, inside Paris. Leaving Paris? Yung pala, inside City, Quezon. Hindi dahil. Nalo si sir. Nasa ni sir. Sudo lang. Isa na sa lida ko. Sa YouTube ba ni? Sa Cebu sir sa Mga kuan ba? Cebu. Fundraising dinner sa